Okay. So that's it, guys. So change costumes up. Let's see if we can try. Malindagat sa'yo, pinilagdagan. Okay. Well, for today's video is our second day here in Boracay, and we're now having our breakfast for today. So our food is... What's that? We have egg, the buway, the star of the meal, and we Natay have... suka, day? Natay suka din to. Kuha ko. Nakuha ka may day. Kasi mga may suka sa mga buway. So mauto guys, ang among breakfast. Dahil ginawa kang earrings ni Dakita. Medyo mag-pretty-tip. Order lang. Magkakabag asukal lang. Naghining mo na ang asukor. Dagan ikang fried rice na eh. paper. Ano ano? Mali. Por naman kasi tapa. Yeah, tulungan mo dahil. Wala ang bago na di. Yeah. Wala na paper plate? Aman! Nalo na dyan yung ay, nasusog. Hulo, kung hindi ako naman. Magkape ka? Wala, nalo niya. Magkape ka? Yun, ilayin ang plate. Wala na bigo. Manto ka na stress kaya yung short Wala na sa iyo ito. Tinamata nila po at ruda. Nang lisod din ha? Thank you, Carl. Ang bulat mo. So, sa pa na ito kadato, mabubanit kasi itong nita. Buldo na nato. Mula. Ba't nabuwan din? Kuha na bawod. Pag ihagal tubig. Ang earbuds net. Nor! Hindi ko pa. Maligo pa man sila. Kanya tatas nila maligo. Ako mo ang white. Sige Dan, salamat kayo dahil hasim kayo patuloy na ako. Parang ito yung bag. Sorry. Hindi ko pa. Di magbukihan mo na siya dito. Naanad damit Dan. Asang? Kana lang Dan. Awan sa mantra ko. Tuloy mama. Asa siya ba, day? Order niyo. So manit guys, kami ay magluto-luto. Magpalit lang yung ormata ng merkado para may nagasto. Mukha sinigang shrimp din. So kahit nga merkado, may kahapon. Balik kayo. Dinner, kanang ano, Ano yung tama ito niya para makapatag sa flowers mo? Hindi pa pang breakfast na rin. Pro mamaghinila. Mas maganda siya at ang pagkikisip lang. Huwag mo ba ito dito? O mamaghinila. Ano to sa head and first town? Mandarin. Mandarin town. Yeah. Hindi na. Yung review naman yung vlog. Tapi nag-vlog ako. Makita nga rin kayo. Lagi yung check pa. Ay, inikuan na. Kana inig. Ako pa yun ah. Inikuan to for lunch. Dagan ang ligo guys. Dagan ang ligo dito sa Dili ko ayo. Matapantag lagi. Hintod siya pero dili siya init. Oo. Dali init. Ngayon ito ng dagat. Hindi ka. Mabay na kayong dagat sa Boracay. Tanan dahil. Sikat kay Taron Army. Ano tayo mama? Gatas or Milo? Gatas ko na lang dito. Kape ng atas dahil. Oh, may Milo. Ano kami na? Mag-oats kami na. Wala na. Dahil na, odds na lang. Kaya ko niya, day. Almost over you. Oh, buds! Nanong na mirian. Di sa ba yun na siya? Oy. Mo dyan. Kuya pala ka na mo mirian ma. Mingnan ta kag chika. Jadi din yung murag nag-asa gusto siya ug namatay Gcash kay magpa-cash in siya. Di ata ito mag-atis man hindi ni chika. Sabay, gatas mo nga din. Meron na, kung di mo taman. Ang kanang turbo sa na. Paano na? But pan. Pan. Mexican lang yan.
Nagkong chikas kay chicks. Yung sexy ng babae mo. Kung matupad Korea dyan, mga idol ko niya yung tatlo. Ang distinct of Korea. Ay, sila lang. Japanese, hindi yung bukan. Nihongo. Japanese o Korean? Pero, kuwan na. Pinoy din, magkuhan na ito siya. Dapat? Remote takbo. Kuwan mo. Gagmay ra. Na-remember. Bigyan ka lang paras ng termin mong gamit doon ng mga Kaya, pero may mga gamit din na ako dito. Linta lang sa akin, kaya kuya pa rin malinta lang sa akin. Hello? Oh. Baday? Almost over ka nun dahil. Almost over. Ito siya? Ayan ko. Nautob na dahil. Gabihira. Gabihira gitu. Makape ka? Muna sa lang. Hindi ka makape? Gamitan. First snap na yan. Oh, ako agad. Tanda ko. Almost over yun. Ito. Hindi ako tulaw. Kita na kay kaghapon nila, almost over yun na. Puro talaga. Napa? Ay, sorry ma'am. Bagay siya kakutaw ba? Ako na nagkutaw na. Pag-ibig ko din mo kayo. Gawin mo rin ano. Okay na uy. Okay na uy. Namusta naman to? Side step ay side step. Wala na tayo. Almost over yun. Yake, dito yun. Hindi mo ka rin ulan eh. Dito ko. Isa no? Mirian. Yung nasa tingin. Natungkuan ka rin ha, mag-tour, ni after tour, kay lunch, ni after lunch, linggo. Likor. Ni ka man. Ay, karoon tamang kukumama. Oo. Pwede rin after lunch. Yeah, after lunch. Sige go. Magkukumamay ka man kay mga lig, Asa to after na 2 kung hours. mama niya? Dito, usa naman. Ilang po? Medimol. Si Papa. Si Papa din umama. Uy, pag sino sa daan mo daan na, niya ikaw pong pagda. Maligo lang. Uy, kang vlogger. Ang dito ka dahil? Ay, ba't pa din ang saan ko maligo? Ano pangalan ko mo pala? Ang buntag ra o hapon na kanang online. Hindi, dapat buntag lang yung kuka ng sarili. Hello? Uy, niya nagapang kayo mag-con. Ano na buntag kay murag limpyo kay ka. Mag-problem. Ay, niya, ay, after ko ang kay mabalik ko. Well, for today's videos, we're going to show you a different Side. a different beauty, nose lifting, strengthening, curling, and this is one of the highlights of the day. One is siyang pang lantern na costume. Lantern costume. May mermaid from that pink. Nung ko ba lantern? Lantern. Lantern. Wala magandang package. It's lantern. Gift. Oh, gift diba? Wala kang abrihan. Gino kinagiti yung pagka-plansa no? Voice na? Or butang pa na ko na? Kiri kay ka, kanang inig-open pa kay... Pabluta tayo, mana. Kita lang ko na. Taan mo ka na! Di mo na affected sa ko, ah. Agoy, ginako ko. Tagila man imong ino na na day tagtulo. Tagduha ra. Mo na katong nasa Facebook nga sikat kaayo nga gruta tayo. TikTok. Kaya good ano nila. Kami di rin na nag-water cute me ka na bitang beauty na daan. Yeah. Effortless. Effortless. Mga effortless naman yun. Okay guys, so mga to na guys later. Hasa mo. Lantu. Kali mo na siya ikuhan, pinaka-show pa sa Europa. Pinakalami og lawas. Okay, let's go! Hindi mo itaw yung ako, boss! Sandali naman, madam. Malibang pa ako. Please to, malibang pa niya ako ah. Day, panusan ina to, dang. Ipadoon sana. Ibutang sindahan, day. Kaya naninda, actually naninda man sila dire. Oh. Baso. Yarin siya na to. Lantour. So guys! Okay, ba tingin niyo?
So for second day na mo is magland tour ko no Jaime. So ato is mga beauty spot diri sa Boracay kung naami maspatan. So among i-show case ninyo among tan-awon kung okay ba yun siya, no? Nindot ba siya for Instagram ba siya? Pero at least na may idea kung asa mo dapit kung maglantor mo kimurag na pula naman kung Bisaya na aping. Nakapuyan sa mga kidago kayong bawd, hindi mo kayo man langoy. So, maglantor lang me, actually. Okay? So, stick around, guys, later. So, 10 o'clock man among pick up for our land tour. Kung ano gud siya, mura ka ng, kiba na makitis Boracay, e-bike ra ang madali-dali na. So, ang among land tour is 2,000. So, 9 mi ka book. So, amot-amot rin mga almost 210 or something. Para makasave ka. So, mas nindot yun, guys, kung ari mo sa Boracay by group mo, kay gamay ra mo mga gasto, mas cheaper siya. Diba? Okay, guys, so let's go and check it out. So actually padong na ni mag-tour na ni mga kaigsuunan. So around 9:30 na sa kagabuntagon sa Boracay. So far mo siya view. Ruhas, Tagalilo. Masunod lang tayo sa sandag, mag-buol. Init kaayo. Grabe ka init. Padong namin sa mga sakyanan kay among driver. Naghuwat na. Para kiling kayo. Ocean Cloud. Isa sa mga pinakasikat dito sa station. Kilig na naman na siya. Ocean Cloud. Yeah. So, malapit na kami sa sasakyan namin. Sasakyan. Well, for today's video is we're going to sa to kuya Mangrove. Isa nag-collect. Ay, Mangrove. Kana namin suklian na 112 ang sukli. Siya na lang. Kuwang kong dos. Basta tong suklian na rin ako 56, mo ba 56? Ano masulong po? Ako may ipagunit sport pa. So, ikaw may pinakadato na akong dire. Well, anyway. Isa may pinakadato ko dire kani. 222? Ano pa ang pinakadato ay katulad ato sa Thailand. Ato. Itong ditong sagada ko na pinakadato. Sagada. Pinakadato sa Thailand. Ano ang dagat wala ito? Oh, this is Mangrove. Oh. Na lang akong sukli. The Mangrove. Ito na boy. Ikaw di, skitari. Paong tigang. Doon na skitari. Ano man? Magpa-liman drone na yun. Ato ka sing-suwat ito. Wala lang. Sing-suwat sa ta dito sir. Dali sir. So suwat sa mo ato sa mo sa LJG Malay Security. Malay ko, malay mo, malay natin lahat. Malaysia. Hey guys. Balay ito na. So, kung mag-land trip mo guys, so ari mo sa LGU Malay Security Tourist of Registration before you go into Mangrove area. Yes guys. So magpa-register na na tatanday? Hindi, okay na yun. Okay na? Okay na. So wala na. Sige. Sige, tabi. Sige,
Na I payment? Do you have to pay? My gosh. Guys, we have our own professional photographer. My gosh. Sige na. Okay na, okay na. Group picture. Tama na. So welcome to the Mangrove Girls. So it's for Boracay. So actually guys, mo ni ang gitawag nilang mangrove. Anaconda nga nahabilin kanisya. Hello! Yes! I am the wildest anaconda ever. Bitaw, cute din yung Selfie na papicture. siya. Selfie itong bata. Alam mo siya, gusto ko siya. Sige, sige. Bata. Sige, sige. Na-selfie na to. Bata! Naling nahanglan na photo specialist dere. My gosh. Selfie. Selfie. Okay, selfie, Mga selfie. turista. Selfie na lang ta, girls. Okay, selfie mga potsyoka. Ang liyo. Okay. Dahil, alo yung mayang ingon nga di makita. Dahil, talikod dahil. Talikod. Okay. Dapat din ko under po. Hunas di ay dahil. Hindi na taong manggod Siya siya. ang old photographer. Ata ba? Wala dito photographer. Ang bata wala lang. Di na lang. Yeah, mayroon pang mga tagda na chika. Kaya sila chikas. Hata kang chikas, dahil. Di mo to free dahil. Uy, makatag naman daw po dahil. Gcash day. Uy! Maikog sa phone ko. Uy! Naman siya Gcash. Mau gani. Yan na sila cellphone. Yan kung sila cellphone, di bata pagkag cellphone. mo rin siya mangrove. Ay, there. Okay, There? okay din to sa dilang mangrove lang. Mo rin mangrove. Sa sapatos ko kay morang maluthan ko sa akong chinilas kay rubber man siya pasensya na ha. Rubber man siya pasensya na ha. I-screenshot lang yun sa videos. Alam nila kang professional pictorials din eh. Ano ang tumbas mga bata? Yung mga professionals man eh. Ice cream yummy. Ice cream good. Oh, kan ice cream yummy. Ice cream good. Oh, kan ice cream yummy. May papunta no mag-ice cream yummy pa din. Oo. Mag-go ta mag-TikTok. Mag-TikTok dito na. Ice cream TikTok dito na. Ice cream yummy. Ice cream good. Matro? Oo, si Madam. Nindot kayo mo picturean dahil stop lang dahil dahil camera palit. Picture din sila ako. Stop na si Yudi dahil na-freeze na. Lamig ang hangin ito bang. Alam sa taas. Nindot ang angle bars diha dahil. Okay, tumapamok to. Oh, ano lang so kanang tanaw lang dito sa kuan dahil sa dagat dahil ana nindot kang hangin dahil nindot kang breeze. Ano. Baka na-effect no. Nindot siya. Okay guys, visit Mangrove guys, kung maraming Boracay yung kalimti guys no, o bisita lang on tour here. So Manilahang Mangrove area. Unsa man? Oh, di pa din siya maoday. Musuod pag yun ta. Ano ay bayad eh, ha? Uy, Alina, picture daw ka. Picture daw ta, tanan mo. Tay! Ano na to professional photographer? Ah, wow, glay. Ay, sige, ano, para murag miss-miss. Ay, wow. Gabi ng ano, gabi na ang ilang parking.
Naman ta diri ga ora naman ta. Sir, nakapila kayo, sir. Kanina pa. Dito kayo, mama. Forward kayo dito, ma'am. Forward. Forward na tayo. Dito na lang, mama. Dito marami. Wag kayo masayat. Gulo-gulo na kayo, mag-aaway pa kayo. Gulo-gulo. Gulo. Next, mama. Ay, sir, forward kayo na. Sunod pa tanila. Wala, bakit gano'n? So, wave your hands. Okay, one more peace sign tayo. Peace. Heart, heart. Look daw siya, tingin sa dagat. Puro yung dagat. Yung dagat sa langit, tapos mababa ang dagat. Okay, one more tayo. Hey! Okay, talking each other tayo like a Marites. Okay, one more. Bye-bye. Okay, cover the camera. Tapon yung camera. O, tapon yung camera. Joke lang. Isa pa man po, diba? Sige na, nakapila kayo. Pila po doon. Doon po yung pila po. Oh, position. Tulog na. Dito na lang po sa baba. Kasi nakubay. Ano ko ba? So, okay na may guys, sumanami sa among mangrove tour for our second day. Guys, kumusta na guys? Sir, ano ba yan? Dagdag gastos. Wala kaming gastos. Dagdag gastos. Tingin sa dagat. Turo ang dagat. Mga mukhang timang. Mag-marites kayo, mistaking now. Ano ba man magiging kayo? Ano sa pinagdagan? Ay, sayang video. Sa dagat, tanong sa ibabaw na ako sa usan. Sure, ano yan dahil? Ay, Diyos ko, Lord. Ate, nagkalisod. Asa ta sunod, boss? Asa ta sunod? Grabe ang smile. Ang sabayot. Yeah? Ay, gapa na dream. Ate Village, Huwag yun siya'y bati tayo, pero sige siya guwapo. O, maot na diri tanan. O, ganahan mo asa mas maot. Guwapa tatanan tayo, guwapa tatanan. Paapay. Pero di mo kagalawan. Sigtawa sa ubos, di ate sigtawa siya sa ako. Ano ba mga natawanan kita gawang? Para sa mga buwagin. May ano, Heart sign. Heart sign. Build nyo ang heart. Yun yung heart. Sa pag-build ng heart. Nakailago yan. Amo na siyang galaxy. Wala yung suot. Kung sabihin niya, archive siya kung saan ako. May judgmental na rin. Saan sa kano? Isang kung saan ako na isulot, wala yung judgmental na rin. So mga edukado ang mga tao dire. Judge O'Billy. Hindi, wala sila yung Wala pa judge. educate. Wala pa sa judger. Tapos like judger doon. Mga mukhang timang. Sana Mga mukhang ang... Pero katutod, lagi ka sa imo hatag. Iko, hatag diya. Ha? Gingaw na sa kung amo. Wala ko si Queen Pal lang. Subuan kayo kung dito. Subuan ka dito. Sunod session sa tapanood ko. Gcash. Gcash. Kuya, may QR code. QR code niya, Pin. Dito to human drone sa kuha. Human drone. Tawag sa akin ng bahan.
Charan! Ay, nalong pag nalala ito. Pasatas ginala. Lagi. Paubos na lang. Di ko ganahan ilabay na bing. Inana ginaday. Lagi mga tao nga inana, no? Murag sibon. Si Bon, kanilas tayo. Kaya sarap ka lang, daan ako nung napagpalit. Ingon na lagi nas Bon ever since. This is it! Well, welcome to Bulabog in Boracay. Bulabog. Ano meron sa Bulabog na wala sa hindi binulabog? Na yung mga skydiving. Mga madam, picture mo na po tayo dito. Bibitin mo na kayo. Bulabog. Sinadin mo. Hindi naman siya yung makita. Bulabog. Ay, kadaghang kahit diriway. Kalaon. Okay. So makita na to ang mga kadalaiyang mga skydiving nga naglupad. Mura siyang surfing. Yes, good morning everyone. How are you for today? Nasa Sukai. So this is the nice place ever. It's colorful, my gosh. Look. Look. It happened once. Muabang ka ng kuan sakyanan nga magpakuan ka. Magpaguroy ka sa hangin. Tapos kung di ka kamaon, lalapad-lupad ka. Laisyo, no? Okay. Baka nice. Dito ano kasi dito sa Pikas? Saan? Lah, naugro siya. Bulabog. Dito ba ito picture dito kaya naman yung bukong imong ano sir. Diba? Di ako na mapapicture sa... Natang may banyan sa dito, Boracay. Pwede rin ito mapapicture dito. Sila briefing. So guys, before mo take og inani na sila briefing. Unsay nga nana dai? Briefing. Unsay nga nana? Kung ano siya, sky Sliding. Sliding or sliding? Guys, ay ko ano. Air surfing. Surfing using the air. Air surfing. Dito, Mangutana ko na ito. We have to get an information regarding this. I believe on the only night. Wow, ka-cute, no? Very cute. Puro siyang tabano, guys. Puro siyang tabano. Nga amubitag siya ang hangin. Chale. Lupad na siya. Wait. Right, ka Bart? Okay, follow you. Anong tawag dito, boss? Light? Kite, sir. Kite surfing, di ay. Sorry? Kite surfing, guys. Kite surfing. This is my first time na nakita ko kite surfing. Tagpila, magkano yung renta, boss? 3 to. Okay. Mga ilang minutes, boss, ang ano? 1 hour. Lesson po. Okay.
kite surfing. First time. Ay, natabunan ko sa kite. The biggest kite I've ever known. Kite surfing din pangalan. So actually guys, this is what we call, it's a kite surfing. Kite surfing, 1 hour for 3,200. But before you use this kite surfing, there will be an orientation how to use it. That's what it's 3,200 for 1 hour. But before you use the kite surfing, you have to have what do you call this, 20 minutes or 10 minutes orientation how to use that kite surfing. First time kanay kite surfing. Very good. Kite surfing. It's a kite surfing. Sabihang nagkan sa side surfing guys na ay namin aninang diri. Pak. Diha From Namibia. Mexico. Kite surfing. Not a human drone. Kasi sino? Ay, yan kasi dito bitanan ano. Human drone. Human drone. Human drone. Wala ko yan. Yan. Full big yan lang yan. Pero ang effect. Expectation yun. Kumakain kami ng sorbet ice cream. Try natin kung masarap pa yung ice cream nila dito. Lahat kami kumakain ng mamang sorbetero. Babay po ganyan. Dapat siguro ano mga itong naaygo. Asa dapat yun? Ano ba yan ba dyan? Taho! Kuha naman na siya kanang murag kauban anak nila, murag nakabanag ko. Yun ba? Dahil naman yun. Ito na nag-abil po. Ito yung tayo, ito yung drone, ito yung tadi ako. Kapag siya mabulat? Okay guys, malamig diri guys to. Ito yung namin diri ha. Loading mo naman diri ay. Wala ko kontak niya. Bulabog Beach. Bulabog Beach. Bulabog Beach. Asan gusto yan? Tara oh. Tara oh. Okay, ito na yung service namin. 322. Kuya Charlie. Emily. Okay, let's go na. Next mga tao, grotto. Grotto? Grotto. Mga ilan pa? Mga nasampo siguro na.
Grotto. Ilang places pa po? Daanan natin lahat. Daanan natin lahat para sure. Kuya, pwede kasama namin kuya para ikaw ang mag-photocop. Ano, salamin din. Salamin ko. So, humalami din sa Clip Boracay after garden. Okay. Delayed reaction. Ano di ba sa... Ano naman na mga ADHD dahil? Morning yun, ha? Pwede po. Ice cream yummy. Ice cream po. Ice cream. Late night siya. Buta good. Kubutarong tayo. Basura man.